tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada. Ang number 1 tabloid bilang radyo, TV na. Kaya, kami pa rin ang magiging una sa balita. Hindi lang basta balita. At syempre, Entertainment! para kompleto Ricardos. Dala namin ang mga balitang sports. Abante ang best balita. entertainment! Sports to. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. President Dr. Doris DJ Esteliano. Is there any objection? Motion's approved. Expected ko na yun. Let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Tutulong sila. Sa mga kwentuhan, hindi ligtas ang mainit na isyong politika. Sa bawat opinion nyo, mahalaga yan sa mga politiko. Kaya samahan nyo kami sa Kwentuhan Jack, hindi kayo mahuhuli sa napapanahong isyu. Kilalanin at alamin ang tungkulin at mandato na ipinagkaloob nyo sa mga politiko sa Kwentong Politiko. Basta may issue, may kwentong politiko. Magandang hapon mga kapolitiko, oras na naman para pag-usapan ng mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika. Araw ng Biyernes, June 27, 2025, ako si Rocky Ignacio. Magandang hapon, Pilipinas. Ako naman si Badio Veras. Narito na ang mga mainit na kwentong politiko. Senate President Chis Escudero binatikos sa umano'y pambabaluktot pa rin sa proseso ng impeachment issue. Ilang kongresista hindi pinalampasan tila kanal behavior ni VP Sara. Palasyo, tinuldukan ng chismis na may papalit na agad kay PCO Chief J. Ruiz. Posisyon ng palasyo sa pagdinig ng kaso ni Digong sa ICC nilinaw. At sa kwentong politiko sa rehiyon, COMELEC ibinasura citizenship issue ni Eric Yap bilang kinatawan ng Benguet. Proklamasyon tuloy na. At bilang palaman sa inyong FYP, Senator Bato de la Rosa tila nahanap na ang long-lost family sa tabing ilog. Sa detalye ng mga balita, patuloy pa rin nahaharap sa panggigisa si Senate President Chis Escudero mula ng mapasa kamay ng Senado ang Articles of Impeachment. Ayon kasi sa ilang maestrado, hindi na raw pangkaraniwan ang interpretasyon nito sa impeachment case ni VP Sara Duterte. Ang buong balita sa kwento ni Cristel Fernandez. Mula nang tanggapin ng Senado ang 7 articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, naging sentro ng atensyon si Senate President Chis Escudero dahil sa tila mga hindi pangkaraniwang pananaw at interpretasyon niya sa konstitusyon. Umani ito ng sari-saring reaksyon, mga papuri, pagkalito at matinding batikos. Kinwestiyon sa Escudero sa kanyang mga desisyon bilang presiding officer ng impeachment court, kabilang ang pahayag niyang maaaring ibasura ang kaso sa simpleng majority vote. Ayon sa kanya, all motions are allowed at tila ipinapahiwatig na walang limitasyon ang Senado sa usapin ng impeachment. Muling binanatan si Escudero ni Representative-elect Senador Laila de Lima sa social media.
Anyay, may sarili na itong bersyon ng 1987 Constitution. Nag-ugat ang komentong ito mula sa sunod-sunod na hakbang ni Escudero na tila lumilihis sa nakasanayang proseso, gaya ng return to sender sa Kamara at pagtanggap sa mga mosyon na pabor sa kampo ni VP Sara. Nagpahayag ng pagkabahala maging ang mga dating maestrado tulad nina Antonio Carpio at Reynato Puno. Mariin nilang itinanggi ang ideya na walang limitasyon ang Senado sa impeachment. Tinulugsari ng UP College of Law Faculty si Escudero, sinasabing sinasadyang binabagalan ang proseso. Bagamat marami ang nananawagan ng legal na aksyon laban kay Escudero, gaya ng disbarment at grave abuse of authority, wala pa ring formal na kasong naihahain hanggang ngayon. Ako si Cristel Fernandez para sa Kwentong Politiko. Samantala, malaki naman po ang posibilidad na mapanatili ni Senate President Chis Escudero ang kanyang liderato sa pagbubukas ng 20th Congress. Ayon kay Senator Alan Peter Cayetano, naging maayos ang takbo sa Senado sa ilalim ni Escudero at kumpensa siya na susuportahan din ito ng kanyang kapatid na si Senadora Pia Cayetano. Bagamat naniniwala siyang panalo na si Escudero kung ngayon gaganapin ang halalan, binigyan din pa rin ni Cayetano na maraming pwedeng mangyari hanggang sa formal na pagbubukas ng Kongreso sa Hulyo. Ipinunto rin niya na bagamat nagpahayag si Senator Amy Marcos ng pagiging bukas sa posisyon, hindi raw ito aktibong nangangampanya. Sa ngayon, ayon kay Cayetano, may komportableng bilang ng taga-suporta sa Escudero. Ngunit, nananatiling bukas ang Senado sa anumang pagbabago sa mga alyansa. Nagsumite na si Vice President Sara Duterte ng kanyang counter affidavit sa Office of the Ombudsman ngayong araw, June 27. Yan ay bilang tugon sa mga aligasyon na umano'y maling paggamit ng confidential funds sa ilalim ng kanyang pamumuno sa Office of the Vice President at Department of Education. Nakuha ng Bilyonaryo News Channel ang kopya ng dokumentong isinumite ng kampo ni Duterte dakong alauna ng hapon sa pamamagitan ng kanyang mga abogado na sina Attorney Michael Pua at Attorney Paul Lim. Ang paghahain ng counter affidavit ay bilang pagsunod sa utos ng Ombudsman na nag-aatas kay Duterte at siyam na iba pa na magsumite ng kanilang formal na depensa sa mga reklamong administratibo at kriminal. Bahagi ito ng patuloy na investigasyon kaugnay na umano'y irregular na paggamit ng confidential at intelligence funds, isyung matagal nang kinukwestiyon sa publiko at sa loob ng Kongreso. Samantala, kinumpirma na rin ni Attorney Antonio Bucoy na tagapagsalita ng House Prosecution Panel na nakapagsumite na ng reply ang Kamara sa Senado. Umani ng batikos si Vice President Sara Duterte mula sa ilang kongresista matapos nitong tila pairalin ang kanyang squammy behavior dahil sa mga pag-question sa kanyang mga biyahe. Iginit din nilang ang impeachment laban sa Vice Presidente ay bunga ng lehitimong proseso at hindi politika. Iba pang detalye hatid sa atin sa kwento ni Jason Gusilatar. Believe respect begets respect. No? Wala namang mararating yung mga name-calling o yung mga negative pagtatapon natin ng mga hindi magagandang salita sa kapwa natin. Iyan ang naging tugon ni House Assistant Majority Leader at Manila Representative Ernesto Dionisio Jr. matapos madismaya sa pahayag ni Vice President Sara Duterte kung saan tinawag niyang bobo ang mga nagtatanong ukol sa kanyang madalas na biyahe sa ibang bansa. Ayon kay Dionisio, hindi nararapat ang ganitong klaseng pananalita mula sa isang mataas na opisyal ng pamahalaan. Ipinunto rin ni Dionisio na dapat ay maging ehemplo ang mga lider sa publiko at hinangaan niya si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapanatili ng respeto at disiplina sa kabila ng mga batiko sa kanya. Samantala, sinabi naman ni Lano del Sur Representative Zia Alonto Adjong na ang mga pampublikong opisyal ay may mas mataas na inaasahang pamantayan pagdating sa pakikitungo sa publiko at kapwa opisyal. That's why we as public officials, we also have to call out. We have to also consistently call out whenever there's a utterances or sentences or words, phrases that comes out from individually. I'm not just specifically citing the Vice President.
Giit ni Adjong ang mga pahayag ni Duterte ay hindi lamang refleksyon ng kanyang pagkatao, kundi ng kanyang opisina bilang pangalawang pangulo. Tinutulan din niya ang pag-angkin ng Vice Presidente na ang impeachment laban sa kanya ay isang political attack para pigilan ang posibleng kandidatura sa 2028. Mariin din niyang itinanggi ang akusasyon ni Duterte na may mga mambabatas umanong binayaran para suportahan ang impeachment complaint. Binigyang diin ni Adjong na ang impeachment ay bunga ng transparent at constitutional na proseso, hindi isang political maneuver. Nanawagan siya kay Duterte na harapin ang proseso ng may dignidad at iwasan ang mga salitang lalo lang naghahati sa publiko. Ako si Jason Gusilatara para sa Kwentong Politiko. Hinamon ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos na tumindig at ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa halip na umasa sa suporta ng Estados Unidos. Ayon sa Vice Presidente, hindi dapat umasa ang bansa sa isa pang superpower kundi harapin ang China ng may dignidad at tapang. Anya, hindi tamang magtago sa saya ng nanay at dapat umakto ang Pilipinas bilang isang malayang bansa. Ayon sa kanya, tunay na dangal ng bansa ay nakasalalay sa kakayang harapin ang China ng direkta, hindi sa pag-asa sa isa pang superpower. Nilinaw din ni Duterte na hindi siya maka-China kundi naninindigan sa isang independent foreign policy. Dagdag pa niya, hindi dapat makisali ang Pilipinas sa labanan ng US at China kundi manatiling neutral habang pinalalakas ang sariling kakayahan. Wala raw impormasyon ng Presidential Communications Office sa ulat na mayroon naman ng kapalit si Acting Secretary Jay Ruiz. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, si Ruiz pa rin ang kalihim ng PCO at wala po sila impormasyon na mayroon na itong kapalit. Mag-iba pang opisyal at appointees na Malacanang na under review ang performance ay hindi pa napagpapasyahan kung manatili sa pwesto o tuluyang aalisin sa gobyerno. Now narito lumabas ang ulat na isang dating mamamayan at ngayon executive mula sa isang pribadong kumpanya ang ipapalit kay Ruiz. Si Ruiz ay muling itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang acting secretary ng PCO matapos ma-bypass ng appointment niya sa Commission on Appointments. Hindi umano pumayag ang gobyerno ng Australia na maging pansamantalang destinasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling pagbigyan ng International Criminal Court ang hirit nitong interim release ayon sa impormasyong nasagap ng Billionaire News Channel. Matatandaan nabanggit na ni Vice President Sara Duterte na kabilang ang Australia sa mga pinag-uusapan bilang posibleng pansamantalang tutuluyan ng kanyang mahabang nililitis ang kasong crimes against humanity sa The Hague, Netherlands. Kasalukuyan nakakulong si Duterte sa detention facility ng ICC kaugnay ng mga aligasyon ng paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang anti-drug campaign noong siya ay Pangulo. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung anong bansa ang tatanggap sa kanya sakaling payagan ang pansamantalang paglaya. Sa aming pagbabalik, bagong presidential at vice presidential survey, inilabas na sino kaya ang mga matunog na politiko. Habang palasyo, may pagtulungan pa rin nga ba sa ICC kaugnay ng kaso ni Digong, kaya't huwag bibitiw. Magbabalik pa ang Kwentong Politiko. Sa pagpasok ng tag-ulan, gawing prioridad ang kaligtasan ng lahat sa kalsada para iwas aksidente. Ano-ano ang mga dapat gawin kapag nagmamaneho sa gitna ng malakas na ulan? Bawasan ng speed at panatilihin ang tamang distansya sa iba pang sasakyan. Tandaan, nagiging madulas ang kalsada kapag umuulan. Buksan ang headlights ng sasakyan para makita ang mga daan. Iwasan na rin dumaan sa mataas na tubig baha dahil sa panganib na maaring idulot nito at posibleng masira pa ang sasakyan. Pero hindi lamang ang nagmamaneho ang dapat mag-ingat. Sa mga naglalakad, iwasan ang lumusong sa baha dahil sa panganib na mahulog ka sa kanal o drainage. Kaya busina muna tayo sa laban sa mga panganib sa kalsada na dala ng pag-ulan.
Tiyakin rin na palaging nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan para iwas aksidente. Ako si Jerry Esplana. At ako naman si Jerry Codiniera. Sport Taalakan. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Tayong mga Pilipino, sports-minded. May mga atleta tayong tumatak at patuloy na gumagawa ng pangalan sa mundo. Manny Pacquiao, Carlos Yulo, Alex Yala, bukod pa ang talaga namang pakitang gilas ng mga basketballista, volleyball players at iba pang atleta ng bansa. Assist, rebound, foul at spike. Ilan lang yan sa mga hit na salita sa mga balitang sports. Hayaan niyong dalhin namin kayo sa mundo ng pampalakasan. Dito lamang sa Sports Now. Ako si Zeus Valdez. Abante ang best sa balita, entertainment at sports talk. Sports Now. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Sa pagpapatuloy ng balitaan, wala pang ang bilangan, halalan 2028 na agad ang usapan. Mainit agad ang pulso ng publiko para sa susunod na halalan. Lumabas sa isang bagong survey na sina Vice President Sara Duterte at Senator Bongo ang nauna sa karera sa pagkapangulo at BC. Ang iba pang mga pangalan ng politikong napupusuan ng taong bayan, alamin sa buong kwento ni Lilian Portu. Hinahagod na ng politikal na spekulasyon ang 2028 election matapos maglabas ng mobile survey ang tanghere noong June 20 to 22. Sa pinakabagong presidential survey, nanguna si Vice President Sara Duterte na may 35%, tumaas ng 6 na puntos mula Mayo. Samantalang pumangalawa naman si dating Vice President Leni Robredo na may 19% of votes. Sa Vice Presidential race, umangat si Senator Bongo sa 38% habang sumunod naman si Senator Bam Aquino sa 22%. Ayon sa survey, 90% ng Sara supporters ay buboto rin kay Senator Go bilang bise, habang 80 to 90% ng Robredo voters ay susuporta kay Aquino. Kung i-endorso umano ni Pangulong Bongbong Marcos si Robredo, posibleng makalamang ito ng 2% laban kay Duterte. Sa ngayon, patuloy na binabantayan ang mga masusulputang tandem at posibleng mga bagong alyansa bago pa man ang halalan 2028. Ako si Lilian Fortu para sa Kwentong Politiko. Kinuwestiyon ng PDP laban ng COMELEC matapos umano nitong baliwalain ang utos sa batas na manual muna bago electronic ang bilangan ng boto. Mayroon nga bang paglabag sa batas sa usaping ito? Narito ang buong kwento ni Joshua Dayan-Dayan. Mariing naninindigan si PDP Laban Legal Counsel Attorney Israelito Torion na lumabag sa batas ang Commission on Elections o COMELEC kaugnay ng hindi umanong pagsunod sa itinakdang manual counting sa resulta ng botohan sa nagdaang senatorial elections noong Mayo. Ito ay ayon sa kanyang panayam kay Pinky Webb sa programang On Point ng Billionaire News Channel. Ipinaliwanag ni Torion na ang kanyang paninindigan ay naaayon sa Section 31 of the Republic Act 9369, a mandatory law to the Republic Act 8436, kung saan nakasaad na bago idaan sa proper servers ay magkakaroon muna ng manual counting sa mga presinto. Ayon sa kanya, hindi ito nasunod at binigyang pansin kahit pa pinaunawaan na ang COMELEC at Supreme Court tungkol dito. Dagdag pa niya, sa kabila ng mga hamon, ang batas ay dapat na ipinapatupad. Hindi rin maintindihan ni Torion kung bakit lubos na iginigiit ng COMELEC ang full automation na aniyay may mga banta ng hacking at malicious software.
Paglilinaw ni Torion, nais lamang ng kanilang kampo ang tiyak na batayan tungkol sa pagbibilang ng mga boto sa panahon ng eleksyon, lalo na't umiinit na ang usapin tungkol sa halalan 2028. Ako si Joshua Dayan-Dayan para sa Kwentong Politiko. Hindi pa raw direktang tumutugon ang gobyerno sa ICC kaugnay po ng kaso ni dating Pangulong Duterte. Pero tila may inaasikasong mga testigo na ang DOJ. Ano nga ba talaga ang posisyon ng palasyo sa usaping ito? Ang detalye sa kwentong hatid ni Joshua Dayan-Dayan. Formal na lilinaw ng Malacanang na hindi direktang makikipagtulungan ang gobyerno sa International Criminal Court o ICC kaugnay ng mga kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Duterte. Ito ay alinsunod sa sinabi ni DOJ Secretary Boying Rimulya na makikipagtulungan sila sa ICC. Paglilinaw ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang pangunahing intensyon ng gobyerno ay tulungan ang mga biktima at mga saksi ng mga biktima upang makamit ang hustisya. Tutulungan ng DOJ ang mga witnesses para makapag-testify, para mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya. Hindi directly makikipagtulungan sa ICC. Nang tanungin kung may basbas ba ito mula kay PBBM, hindi direktang sumagot si Castro. Yun po ay, yun din naman po ang gusto ng Pangulo, mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya. Matatandaan sa sinabi ng DOJ na sisiguraduhin ng gobyerno ang kapakanan at kaligtasan ng mga saksi. Pero masusing ipinaliwanag na hindi sagot ng gobyerno ang pagbiyahe nila papuntang The Hague sa Netherlands. Dagdag pa ni Castro, sa ngayon ay wala pang sinasabi ang Pangulo kung makikipag-ugnayan ulit sa ICC. Ako si Joshua Dayan-Dayan para sa Kwentong Politiko. Isang panibagong hakbang para sa mas maayos na healthcare ng mga veterano at sundalo ang inilunsad ni Pangulong Bongbong Marcos sa Batangas. Pero hindi lang yan ang sinilip ng Pangulo sa kampo. Alamin ang kabuong detalye sa kwento ni Christine Amar. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Valor Access to Lifetime Optimized Healthcare Program o Valor Clinic kung saan matatagpuan ang bagong pasilidad sa Fernando Air Base sa Lipa, Batangas, umaga ng Biyernes. Sa pagbisita ni Pangulong Marcos dito ay sinamahan siya ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ang proyekto ay bahagi ng programa ng Veterans Memorial Medical Center o VMMC na ang layunin ay maghatid ng serbisyo sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Sa pamamagitan ng klinikang ito, inaasahan na maraming pasyente ang makakatanggap ng serbisyong medikal upang mabawasan ang mga pasyenteng naka-admit sa kanilang main hospital. Ang naturang klinika ay pamamahalaan ng mga tauhan ng VMMC na nakatuon sa pagbibigay ng outpatient services para sa mga nangangailangan. Pagkatapos ng inaugurasyon ay nilibot ng Pangulo at tiningnan ang mga pasilidad at kondisyon ng mga sundalo sa kampo. Matatandaan kasi sa pagbisita ng Pangulo kamakailan sa Marawi City ay inalam din ito ang kondisyon at pangangailangan ng mga miyembro ng Philippine Army sa loob ng kampo para agad itong maaksyonan. Ako si Christine Amar para sa Kwentong Politiko. Suportado ni House Speaker Martin Romualdez ang panukalang gawing bukas sa publiko ang deliberasyon ng Bicameral Conference Committee o BICAM kaugnay ng national budget. Ayon sa kanya, ito ay bahagi ng mga reformang isusulong sa pagbubukas ng 20th Congress sa Hulyo upang palakasin ang transparency at accountability sa proseso ng budget. Iginit po ni Romualdez na malagang hakbang ito para maibalik ang tiwala ng publiko at ma-check din ang budget ay tunay na sumasalamin sa pangailangan at kapakanan ng mamamayan. Layo ng kampanyang Open BICAM na isa publiko ang huling bahagi ng negosasyon sa pagitan ng Senado at Kamara. Kabilang din sa mga gustong gawin ay ang pagkakaroon ng live stream na mapagdinig po para magkaroon ng access ang publiko at mga stakeholders. Sa aming pagbabalik, Batangas Governor Mandanas tatanggap ng PayPal Award. At Manila Mayor Isko Moreno binulaga ng basura sa Maynila. Huwag bibitiw, magbabalik pa ang Kwentong Politiko.
panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga banding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Gigo Live. Para sa live na usapan, ako, si Gigo Postolero. Abante ang best! Balita, entertainment, sports to. Gigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494 Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Masaya ka ba sa buhay? Hindi masyado. Parang may kulang. Naku, pag-usapan natin yan. Hindi pwedeng lagi ka nalang malungkot. Sharing is caring. Aalamin natin kung paano ba natin haharapin ang sakit at lungkot pag iniwan ka ng boyfriend o girlfriend mo. Kumuha rin tayo ng tips para ang mga relasyon ay maging for keeps. Ako po si Aimee, ang inyong telebabe. Abante ang best, balita, entertainment, sports to. O, wag mo na matulog. Samahan si Aimee sa programang Telebabe. Lunes hanggang Biyernes, alas 9:30 hanggang alas 10:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Para naman sa ating mga kwento politiko sa Rion, sa Cordillera Region, inalis na ng COMELEC 2nd Division ang suspension sa proklamasyon ni Eric Yap sa pagkakongresista. Ito'y matapos ibasura ng COMELEC ang petisyon na nag-uutos na kanselahin ang kanyang Certificate of Candidacy o COC dahil umano sa maling impormasyon tungkol sa kanyang citizenship. Inatasan na ang Provincial Board of Canvassers na ituloy ang proklamasyon ni Yap bilang opisyal na nahalal na kinatawan ng Benguet. Lipat man tayo sa Bicol Region, hindi may tago ang tunay na tuwa ni Chairman Raymond Arevalo ng Barangay Triangulo matapos mabuo ng Department of Public Works and Highways ang 150 million pesos flood mitigation project sa Naga City. Bit-bit ang boses ng kanyang distrito, taos pusong nagpasalamat ang kapitan. Dahil anya, malaking ginawa ito para sa mga residente, lalo na't ilang taon na rin sila na binabaha dahil sa creek sa lugar. Samantala, mga taga-barangay Triangulo at Tabuco ay makikinabang din ngayon sa lagpas 1,000 na metro na flood control structure na kayang sumalo ng rumanagasang tubig mula sa creek at malakas na ulan. Para kay Arevalo at sa kanyang mga kababayan, malaking bagay na umano na hindi na mababasa ang kanilang mga gamit tuwing tag-ulan. Dako naman tayo sa Calabarzon, paparangalan si Batangas Governor at Vice Governor-elect Hermelando Dodo Mandanas na isa sa pinakamataas na pagkilala ng Simbahang Katoliko para sa mga laiko ang Order of Pope Saint Sylvester. Gaganapin ang seremonyang ito sa June 30, 2025 sa Taal Basilica kung saan opisyal siyang kikilalanin bilang Sir Hermelando Mandanas. Ang nasabing Papal Award ay binibigay sa mga miyembro ng laiko ng aktibong nagsusulong ng apostolado sa kanilang propesyon. Isa itong makasaysayang karangalan hindi lang para kay Mandanas, kundi para sa buong Batangas. Wala pang isang buwan matapos ang eleksyon ay binawi agad ang proklamasyon ni Kevin Anarna,
at agad po na pinasok ni Ted Carranza ang pwesto bilang mayor ng Silang. Matapos ideklarang perpetually disqualified si Anarna dahil sa ruling ng ombudsman, tinuring ng COMELEC na stray votes ang lahat ng boto sa kanya. Matatanda naghain si Carranza ng petisyon para disqualify si Anarna nang mapatunayan itong guilty ng ombudsman sa grave misconduct at serious dishonesty noong nakaraang taon. Kasunod dito, iniutos ang proklamasyon ng kandidatong may pinakamaraming valid votes. Kahapon lamang ay nanumpa na si Carranza sa harap ni Court of Appeals Justice Luis Acosta. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Carranza sa tiwala ng bayan at nangakong tatapusin ang family incorporated system sa munisipyo. Anya, bilang patunay, walang kaanak niya ang magkakaroon ng mataas na posisyon sa lokal na gobyerno. Parang housemate na kusang nag-check out si Vice Mayor Josephine Sumangil Evangelista ng Los Baños matapos mag-empake ng gamit sa kanyang opisina. Sa pagwawakas ng kanyang 8 taon sa serbisyo, handa nang ipasa ng alkalde ang baton sa papalit sa kanya na si incoming Vice Mayor Marlo Alipon. Sa loob ng halos 3,000 na araw niya sa opisina, dito umano niya binuo ang mga pangarap niya para sa bayan at itinuring na tunay na tahanan. Kung kaya't bagamat may lungkot, ay puno ng pasasalamat ang papaalis sa alkalde sa naging journey niya sa panunungkulan. At sa NCR, dismayado si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso matapos bumulaga sa kanya ang tambak na basura sa lungsod. Hindi pa man formal na nakakabalik sa pwesto, baha na ng sumbong. Mula sa ilang Manileño ang natanggap niya ukol sa patong-patong na basura sa kalsada. Naalarma si Yorme matapos makita ang mga video na ipinadala sa kanya kung saan makikita na hindi na makadaan ang ibang sasakyan dahil sa bundok ng kalat. Sa isang Facebook post, nangako alkalde na hindi niya hahayang tuluyang malubog sa kalat ang Maynila. Paglilinis agad ang unang hakbang ng ama ng Maynila sa oras daw na siya ay makabalik sa City Hall. 12:01 p.m. ng June 30. Nagparinig din ang ilang mga netizens sa kasalukuyang administrasyon kaugnay sa mabagal na aksyon nito sa basura. I-ready na po ang inyong FYP. Susunod na mga kwento naglalaman ng mga pakulo ng mga politiko. Kaya tabangan niyan sa aming pagbabalik. Kayo na ba? Ha? Break na? May bago na ba sa balita? Na-in-love na ba? Ilan lamang sa mga tanong na gusto nyong marinig o malaman mula sa paborito nyong artista. Kaya samahan nyo kaming paaminin sila kung ano nga ba ang totoo sa chika. Oh, papayag ba kayo? Paiwan sa mga masaya at may init na chikang tunay na sikat. Dito lamang sa AE Minin! Ako si Don Don Fermino. Ako si Ray Pumaloy. Abante ang best! Balita, entertainment! Sports to! Samahan ang aliw na tambalang Ray Pumaloy at Don Don Fermino sa Minin! Lunes hanggang Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Break muna tayo sa mga issue at TV News sa politika. Halika't sundan naman natin ang mga kwentong social life ng mga politiko kasama si Tala Lopez.
certified at talaga namang tila walang makakatumbas sa pagiging supportive daddy ni bilyonaryo at dating politiko na si Manny Villar. Lalo na pagdating sa kanyang unika iha na si Senator-elect Camille Villar, kung saan panibagong milestone na naman ng kanyang anak ang ibinahagi niya sa kanyang online followers. Sa post ni Daddy Villar, ibinahagi nito ang pag-oath of office ni Senator Camille bilang bagong miyembro ng Senado, na pinangunahan ng mom niyang si outgoing Senator Cynthia Villar na idinaos nila sa home office ng mga Villar. Sa mga larawan, makikita ang complete attendance sa mga miyembro ng kanilang pamilya, habang mapapansin rin ang ngiting tagumpay ng kanilang padre di pamilya na aniyay, "The whole fambam is always with Camille." Kung si Villar, mag-hello na at tila excited na sa Senate duties. Ito naman si Senator Nancy Binay, di mapigilang maging emosyonal sa pag-exit niya sa pinto ng Senado, kung saan spotted ang happy goodbye moment nito sa mga staff with matching pink confetti pa. Mula sa kanyang Senate office, makikita pa ang paghatid sa kanya ng ilang mga staff hanggang sa makasakay ito sa kanyang sasakyan habang hindi natatapos ang kanilang tawanan. Bago ito, una ng shinare ni Binay ang latest look ng kanyang Senate office na ready na for its new owner. Samantala, tila nakita na ni Senator Bato de la Rosa ang kanyang mga kalahi at kapamilya, kung saan hindi niya pinalampas ang mga pa-picture sa mga ito. Dahil sa latest SOCMED post ni Sen, makikita ang aliw ng ngiti nito habang nakapost sa mabatong ilog na niya'y family portrait sa tabing ilog. Animoy biglang nag-blend sa kapaligiran si Sen, lalo kung luluhod o hihiga pa siguro siya sa tabi ng mga makikinis na bato. Kaya ang mga netizen di mapigilan ang matawa na ika nga'y kumpleto na ang family rock family tree. Speaking of La Mierda, spotted naman a very chillax moment ni Tarlac Governor Susan Yap habang sakay ng isang balsa. Sa post ni Yap, animoy humabol sa Summerfield Sigov. Makikita very Pinoy sa kanyang paghilata sa wooden bench habang nakapaluot sila sa gitna ng tila dagat. Tulad ng ibang mga nagwaging politiko, mistulang pagpagmuna ng stress si Governor habang medyo maluwag pa sa ngayon ang kanyang schedule. Dahil bukod dito, ibinahagi rin niya ang tila pag-general cleaning niya sa kanyang opisina, kung saan nakakuha pa ito ng isang memorabilia from her friend. Na ika nga niya ay Friday na, kaya tandaan, linis-linis din pag may time. Huwag puro kape at chika. At kung usapang Friday vibes, ihabol natin dito ang tila humahabol rin sa kakikayan lifestyle ni Senate President Cheese Escudero, na naturuan na naman yata ng panibagong skincare ng kanyang fashion enthusiast Mrs. na si Heart Evangelista. Sa TikTok post ni Heart, ipinakita niya kung paano niya dinemo sa kalalakihan ng kanilang household ang beauty product na gamit niya, na ika nga ng girl kid ni Senator, budulan time na naman. Mula kasi sa pag-apply ng toner hanggang serum, very attentive at non-stop rin ang pagiging demanding ni Sen na malaman ang proseso. Ika nga niya. So it's just ano ba una? Ito una. So it's the toner. So Which one is first? This is the toner. So you do it like that. So that's first. This is the toner. It's like water. So that's first. Yeah. So that's first. Yeah, it's first. And it's like usually Anak, mas malaki yung una. last. He did says washing your face, but it has gold. Asa na yung serum ko? Wait, it's not here yet. It's in my bag. And then while you're at it, when it's I'm putting my gun. Because while I'm taking it then I put this is the syrup. You notice? It's like water. Huwag na lang rin. Kasi Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko. Baka makalimutan yung sunod-sunod. Toner muna. Toner. Tapos bulak. Bulak agad. Bulak, no? Pero Senator Bato, Doon ako kay Bato. Oo. Especially yung glass finish.
Kahapon ka. Akala ko kaya gusto mo sa bato, gusto mo yung Makinis. batis kasi may bato. Ganda na eksena yun. Oo nga, pwede na. Pwede na, pwede. May sasabihin ka ba muna? Maraming salamat po sa lahat ng mga kapolitiko. Naku, ang lungkot naman. At sa susunod na pagkakataon, thank you sa Prague Corporation. At yung mga towel ko nandiyan na. Salamat po na marami. Hanggang dito na lang po muna ako Nakailang sa taon ka pagbabalita. na ba? Nakailang taon ka na sa 1 year din. Isang taon din tayo nagsama-sama. Oo. So mag-1 year na rin ako next week. Oo. Hindi naman tayo gusto nagkakantahan ng ganyan. Thank you sa tropa. Sa buong team ng Kwentong Politiko. So, Salamat din dahil may surprise visitor Oo pala nga, ako. may surprise May visitor. sundo Sana na ako. makita yung May sundo ako dyan. yung mga gwapong at magandang anak ni Bobby. At syempre si Mrs. nandito Thank you, family. para saksihan yung Salamat, Yusek. maraming salamat din, Buddy. Maraming salamat sa iyo. Sa ngalan po ng Abante, pamilya ng Abante, kami nagpapasalamat kay Buddy at syempre sa Prague. Kasi huli na akong dumating dito, nagsimula ka na dito sa Iloilo Probinsya at saka itong kwentong politiko. Maraming salamat Thank sa you, iyo. Zeka. See you around. At marami rin kami. Nag-enjoy kami dito. Syempre, palakpakan natin si Buddy. Basta, we'll see you around, Buddy. Maraming salamat sa iyo. At yan po muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Magkita-kita muli tayo sa Lunes. Ako po si Rocky Ignacio. Ako naman po si Buddy Oberas. Patuloy lamang po ang inyong pagsubaybay sa walang humpay ng mga kwentong politiko. Hanggang sa muling pagkakataon, maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas.